Hello guys, my name is Ray and welcome back to this channel, and if you're new to this channel, please consider subscribing. And now, nandito tayo ngayon sa MyTrade na broker, kung saan sinubukan natin i-open to kanina dahil kahapon ay tuluyan na ngang nirekomenda na ni Miss Ganda ko sa Traders Lounge ang broker na ito dahil ayon sa kanilang mga tests, ito ngayon yung pinakamabilis. Ako naman, sa side ko, I was very happy na pagdating sa COL for the last 5 years dahil okay naman sila nung una madaling intindihin yung platform at saka mabilis din naman. Kaya lang siguro dumadami na yung, kasi tingin ko parang sila yung naging prominente pagdating sa online brokerage . So I know na matagal na rin tong Abacus, but pagdating yata sa online, I don't know kung sinong nauna sa kanilang dalawa, but then mas marami yatang user ang Cool Financial. And then napapansin ko lately, lalong-lalo na nitong panahon na nga ng pandemic at mostly sa atin gumagamit na ng internet, at siguro yung iba nag-aral na rin mag-invest online. And then yun nga, dumadami yung volume. So ngayon napapansin ko naglalag na nga siya. And then since itong na ito ay nai-recommenda based doon sa isang requirement, which is dapat mabilis. So tinry natin, kaninang umaga kaagad nag-open tayo. So andito tayo ngayon sa interface nitong broker na to, which is somehow unfamiliar sa akin, although meron silang similarity ng layout somehow sa BDO Nomura, which is hindi ko rin naman masyadong ginagamit dahil isa ring siguro napapansin nyo rin na problema, which is lagi rin siya at the same time yung OTP erratic din kung magbigay. So ngayon tinatry natin to, tatry ko to. So far, mabilis naman akong nakapag-open. Nag-email ka agad kanina yung representative nila at ayos na kaagad. Ipa-fund ko na lang. So doon naman ako nagkaroon ng problema sa funding dahil atat na atat makapag-fund. Nag-focus ako masyado doon sa biller pagdating sa online funding using my BDO account. So ang nangyari, may hinihingi na subscriber or yung client account code ba yon, which is bibigay lang pala yon pag naka initial funding ka na. So ang problema ko kanina is yung initial funding paano. So nakapokus ako sa biller, which is naghahanap na ng client account code. Tama ba? Okay, yun nga. So hindi talaga ako makapag-fund, kaya napilitan ako magtanong doon sa TL. At salamat, daming nag-comment doon. And then ultimately yun pala, pwede doon sa transfer to any BDO account. Kaso kaya nag-hesitate akong gawin yun dahil meron kasing parang limit na 10,000 lang Oo, yung na yun, yung isang transaction na yun. Hindi ko na-realize na I thought ang transaction ko ay more than 10,000. 5,000 nga lang pala ang initial opening nitong MyTrade pag isa kang
kapamilya ng Traders Lounge. So, naka-successfully fund tayo kanina. So, yun. Aantayin ko na lang pag-open ng market mamaya. At yung reply nila with the client account code something and then subscriber name, whatever is that. Pero so far, itong interface nila, pagka nagtitrade ka, kailangan mo talagang kabisaduhin to. So, panibagong ano na naman to, familiarization. I don't know kung kayo yung mga dati nang gumagamit nito ng mga taga TL, oy, turuan nyo naman kami paano gawin ito. Paano ba to? Saan ba yung ano? Masasabi kaya nating di siguro, no? Yung all-in-one na, charting na, at saka broker pa, yung lahat ng information. Meron na kaya siguro ito. Actually, ang COL din, hindi ko masyado talagang inaral lahat nung anong mga information features na pwede mong magamit, makatulong sa iyo as a trader. Kasi ang inaasa ko lang doon is yung pure execution lang talaga, buy, sell. Other info, nagre-rely na tayo sa sa charting. So maganda siguro kung ang isang broker ay hindi ka na kailangan pumunta sa dapat nandoon na lahat. Mas maganda. But then iba pa rin yung may charting na may focus din talaga doon lang yung tawag nito, pagdating sa mga features nakapokus lang sa charting. So andyan naman si Mark at paganda ng paganda ang casechart.com na kung saan talagang naaayon din sa advokasya ng TL, which is free lang din talaga, no? So okay, so aral-aral lang muna ako dito kung paano ito. Bukas ko makikita kung ano talaga yung pag na-credit na yung ating initial funding. So I don't know kung mayroong pagkakaiba yung actual na live na may fund account, or meron ba siyang pagkakaiba pagka ganitong wala pa siyang fund. Kasi wala naman akong nakikitang paano ba mag-order dito. So kailangan kong aralin ito. So yun lang yun para sa rito. Ano bang nyo guys, initial na nyo sa mga gumamit na nito? Ano bang initial na nyo, comment ninyo o review ninyo sa na to? Ayos ba? So comment lang para may idea rin tayo kung ayos ba talaga. Dahil mayroong 50k ang ang TL member. So kung what if kung nandito na tayo lahat ngayon dito, magiging mas magiging mabilis pa kaya, or kailangan ba nilang mag-adjust? Dahil isipin mo kung tayo na 50k, kahit sabihin lang mga 30k lang, marami-rami rin yun. So ang concern ko lang naman, kaya ko sinubukan mag-try dito, yung naglalag, mahirap yung ganun maiiwanan tayo dahil minsan mabilisan yung execution pagkabuhusan na, di ba? So yun lang naman main concern natin. Otherwise okay lang naman ako din doon. Yun, personal ko lang yun hindi ko alam sa inyo kung ano yung reason nyo rin for kung gusto nyo lumipat. But then titingnan natin kung ano
ang performance nito bukas kung ma-fund yung ating initial deposit. Okay, thank you guys. Thank you for watching.